17 kabahayan sa Cebu City ang tinupok ng apoy. May ulat si Alan Domingo ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Dalawang insidente ng sunog ang naitala sa magkasunod na araw sa Barangay Santa Cruz, Cebu City, kung saan 7 katao ang nasawi. Aabot sa 17 kabahayan ang nasunog. Kalit na kayo na wala nabantay pag buto sa aircon wala bantay. Nabantayan na pag nisiga ng kwan. Oo. Aircon. Kabilang sa nasunugan ang isang fire volunteer. Kailak nyo ka sir, kay inyo naman balayan na sunog. Mas kitan sa siguro ka, kay dugay na kay ka gapuyo balaya, gikan pa sa mululaw, dyan may kasuway sunog dia, pero karon nakasuway dyan medyo. Ayon sa Cebu City Fire Station, nagsimula ang sunog sa isang bahay matapos pumutok ang air conditioner. Na-recover po nato diri ang aircon ko no, din gasugod ang kalayo. Tanawonon pa na nato karon kung diha bagyod para ma-confirm nato ato mga theories na to. Tinatayang aabot sa 1.1 million pesos ang danyos ng sunog. Pansamantalang nanunuluyan sa isang pribadong paaralan ang mga biktima ng sunog. Tinupok din ng apoy ang isang bahay sa barangay Piña Francia, Naga City, Camarines Sur. Sa inisyal na investigasyon ng BFP, posibleng ang napabayaang nakasinding kandila ang pinagmula ng sunog. Nawalan kasi umano ng kuryente sa lugar bago ang insidente. Wala umanong nasaktan sa sunog na abot sa 90,000 pesos ang iniwang pinsala. Ako si Alan Domingo para sa GMA Regional TV.